Welcome to my channel, Mami Flo! Ito po ay sa Tayabas, Quezon, 10th Avenue. Napakadami po ditong food hub at talagang mag-i-enjoy kayo. Iba't iba po, Filipino dishes, to Korean, to Japanese, at talaga pong kagigiliwan nyo, lalong-lalo na po sa mga food lovers. Sa kadahilanan po na napakalakas ng tugtog dito sa loob ng 10th Avenue, ay sa kanya-kanya pong stall may kanya-kanya pong kanta. Kaya medyo alanganin po tayo. So idinadabing ko lang po ito. Tinanong ko po, ang may-ari po nito ay si Marlon Cachensa Villaverde, at tinatanong ko po siya kung ano po ang kanyang mga menu o ano ang kanyang mga specialty ng kanyang fairy plates. So, meron po siyang burger steak with rice, pork sisig with rice, pork chop with rice, sizzling liempo with rice, chicken wings with rice, at meron po siya na mga ihaw-ihaw tulad ng puset, longganisa, at marami pang iba. At nasabi nga ni Mr. Marlon na hindi pala nagsaserve ng alak sa loob ng 10th Avenue. Talagang pure pagkain lang, at ang kanya pong presyo ay reasonable price. So sa lahat po ng may mga paborito ang sizzling, mga ihaw-ihaw, sa kanya pong stall na fairy plates ay pwedeng magpunta. At ito po ay open every day until 8 o'clock. So, napaka-honest po nung pagkakasabi niya na talagang sabi niya ay nagsimula lang daw po sa mga pulutan, and then eventually natuto na siyang magluto. At naniniwala po ako doon kasi ganun din po ako. So, ako po talaga ay sizzling lover. So, ang in-order ko po ay liempo at masarap po, pati po sauce nila masarap. So ako lang po ay alanganing maggayat dahil ang plastic po, ang knife ay baka maputol. Pero napakalambot po ng kanyang liempo at ang laki po ng serving na rice niya. Ang rice po ang laki. So tama-tama po sa mga lalaki na kakain. Talagang sold na sold sa isang kanin na yan. So, itry po natin ang kanyang mga sizzling plates, food, sa kanyang fairy plates. Talaga pong masarap. At andito rin po sila, Sister Yuna at si Brother Kenneth, na talaga po namang nag-date din pala nung araw na yun. So, ating pong tilikin ang fairy plates na located sa 10th Avenue, Tayabas, Quezon. Pasyalan nyo po sila pag napapunta kayo, at ito po, lahat po na sineserve nila ay lahat po ay sizzling, mainit-init, at napakaganda po ng portion ng pagkain nila. Marlon Cachensa Villaverde, ang owner ng nasabing place. So, enjoy po tayo dyan, at sana naman po ay ating ang social distancing kung kayo po ay mapapadaan dyan. Saan mo binili? Yan ang asin. Pero fresh na fresh po talaga. Meron din po sila na puset at itinry ko rin po.
Kasi mahilig din po ako sa pusit. At masarap. Masarap ang pusit nila. Fresh na fresh. Meron din po ditong Korean foods at talaga pong masarap. In-order ko rin po yan. Tinry ko at napakasarap po ng all only bento nila. Lahat nandun. May kimchi, may sweet potatoes. Masarap po. May chicken and may pork. Tigo konti-konti lang naman pong portion. Pero okay naman po. Meron din po silang chicken wings na masarap. Masarap din po, nagustuhan ng asawa ko yung chicken wings na yan. At meron din po silang ramen na masarap din po. Ito po yung bento. Ito po yung bento na binili namin. At ito po yung ramen. At meron pong California maki na masarap din. Lahat po talaga masarap. Kung pagpupunta kayo doon, lahat sa 10th Avenue, almost lahat ng mga kinagigiliwan na pagkain ngayon ay ando na. Ando na ang sizzling, ando na ang Korean food, ando na ang Japanese food. Meron din pong mga local foods na mga hotdog na inihaw. Meron din pong kapehan. Presyo naman po ay hindi ganong kamahal katulad ng pag kumakain tayo sa restaurant, dining restaurant, hindi po ganong kamahal. So, 120, 220. Super enjoy po ganyan kami dito sa food trip namin ni Daddy. At pumasyal po kayo dito po sa 10th Avenue sa Tayabas, Quezon. Ito po yun, 10th Avenue. So, at iba-iba. Every stall po, iba ang pagkain. Kaya maganda. Hindi po ako masyadong makapag-vlog kasi meron pong mga tugtog. Each booth, meron. Ang malungkot lang po sa sinapit ko ay nasira po ang aking sa tsanela. Yung sleeper ko nasira, kaya para po akong pilay na lumalakad. Pero I don't care. Okay lang po yun, kasama sa buhay yun. Hindi naman po laging na kay Ate Lole tayo, di ba? Maghahabhab. Minsan ay lumayo-layo tayo ng konti. Enjoy lang paminsan-minsan. It's Mama Flo. Peace out. Pauwi na po kami niyan at talaga pong ganyan ako pag ako'y busog-lusog. Talaga pong masayang-masaya at tawa ng tawa. Eh di kasi nga, blessing kasi, di ba? God bless us all.